tita. Good morning! Hello po. Ayan. Punta tayong ano guys, MOA kasi vaccine ng mga bagets ngayon. Kala mo barangay? Oo nga, barangay muna. Dahil muna ako sa barangay kasi kailangan daw ng guardianship form ata. Kasi hindi nasasama si Nene at may order pala. Kala ko wala eh. Sabi niya magpapahinga siya kasi may pumasok na order. So, yun. Dito na. Ayan. So, kuha muna din ako. Pero may mga ano naman, mga birth certificate naman na sila. Kasali ka ba sa group? Feeling nyo ba papasok sa school lang? Yes, tita. Pero Pasay West version na. Wala, di ako punta sa Pasay. Kanya lang sila makakalabas. Sure. Hindi kami pinapalabas ni mama. Lalab. Actually, 1 to 2 PM pa yung schedule nila. Schedule nung nung nila. Kaso, nagaana namin. Ayan. Dati. Grabe yung pila. Sobrang haba na. Hindi na nila mahanap yung dulo, oh. Wala, lagot. Oh my God! Asa na yung dulo? Sabi ko kasi sa inyo, maaga eh. Oh, yun na! Go, go, go! Dali, kuya! Grabe ang haba guys ng pila. Doon sa loob yung sa taas pa nun yung vaccine area. Pero yung pila wagas. Ayan, dito pa lang sila Sophia eh. Gravity. Sabi ko na dapat inagahan pa namin eh. Ayun. So kakain muna kami dito sa Reyes Barbecue. Ayan. Kasi di kami nag-breakfast. Tapos in-order ako na lang din yung mga bata. Yan, meron din sila. Tinake-outan ko na lang. 1:30 na pero nasa pila pa rin kami guys. Ang aming pagtayo-tayo rito. Alas 10 pa kami rito nabubulok. Anong oras na? 1:00 pasado. Kaya malapit na. Tuturukan na sila. Yan. Tapos yung mag-ama nandun. Sa kabilang side naman. Waiting na lang din kasi nagtutunaw pa daw ng ng gamot. Yan. Pagod natin Grabe antayan. Kuya, mamaya na mag-cellphone, kuya. Finally, guys! Finally, after 10 hours. 10 hours ba? 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hours pala. Hindi, 10 hours. Ayan. Tapos na yung mga bagets. So pa sana nila pumunta ng seaside kasi sabi ko magpahinga na sila. Kasi nag-ano na eh. Bumibigat na yung mga braso nila. May merienda pa kayo? Lab! Merienda ka, Lab? After 6 hours. Ginutom ang mga bagets. Kawawa naman. Nagutom, pati yung bantay. Kuya. Gutom kayo. Kompleto na? Mahilo-hilo na ako guys sa pagod, sa gutom. Grabing pinila namin na yun talaga. 6 hours halos. Ayun, umalis kami ng 10 AM dito sa shop. Tapos 11 yata kami bago mag-11 nakapila na kami. Kaso ang daming doon. Pagdating namin ang dami na ring pila kaya 'di ba dulong-dulo kami. Pinakalas yung namin. Then yun, napilahan pa na napilahan. Grabe, sakit sa ulo. Pero okay lang, importante naka first dose na sila. Yun, then second dose nila is on December 10. So, yan, dapat sabi ko magpipick up ako ng mga paninda ngayon. Kaso, wala na. Anong oras na? Alas 5 na. Kanina pa nagpa-follow up yung dalawang supplier ko. Ma'am, tuloy po ba kayo? Sabi ko, Mom, please, bukas na lang po kasi nasa boxing pa kami. Ayan. So, yun. Dito na ako sa shop. And then, ayun nga. And then, ayan, may sinend si Sis Chini ng Savers PH.
Ayan. Siya yung nagbibigay lagi sa akin ng, ng mga pabango. So, binigyan niya ako netong mga patches for kids. Anti-lamok daw. Hindi ko mabasa. Naka-Japanese. Pero for kids daw to. Mga patches. Mosquito patches. Thank you, Sis Chini. Yung cute naman Doraemon. Tapos, Snow White, Princesses, Disney Princess, tsaka Hello Kitty. Kitty. And then ito, dito ako na-excite. Kasi, ayan si Sis Chini. Ano yan sa vlog ko, guys. Laging nangunguna yan. Yun madalas kong ma-mention na na bibigyan ko na ng award. Laging on time manood ng ng vlog. Lagi niya daw, abang na abang niya daw yung vlog ko. Ewan ko dyan si Sis Chini. Feeling ko naglilihi na akala mo naglilihi. Naglilihi sa vlog ko. Kaya, nakahanap din ako ng patungan niya. Ano haggard na yung tsura ko, diba? Buti naka-mask. Yan. So, ayun nga. Yan. Pinadala ako ni Sis Chini ng bangus. Alam niya kasi na mahilig ako sa isda. Mapa-fresh man yan, mapa-bottled or canned, basta isda or dried. Yan. Excited ako dito. Yan, milk fish in oil. Thank you, Sis Chini. Can't wait na matikman to. Alam niyo yung mga sardinas na na in olive oil. Gusto ko yun. Adik na adik ako dun. Sakto na sa akin yung pag lalo na kapag kagabi, nag-crave ako bigla or nagutom ako bigla. Gusto ko yung mga ganun. So, binigyan niya ako ng 2 bottle. Nangihina talaga ako guys sa pagod. Grabe. Kaloka. Si Kalbo, mainit na yung ulo. Yan, tagal daw eh. Sabi ko, wala tayong magagawa. Free lang to. Kaya kailangan nating pumila. So, ayan. 2 pala siya. Kala ko milkfish pareho. Yung isa pala, milkfish. Tapos yung isa, herring. Herring? So, yun. Ano ba yung herring? Tuyo. So, ayan. Basta, ganyan siya. Thank you, Sis Chini. Ilalagay ko na lang, guys, yung link ng shop niya. Kasi yun, Savers PH. Teka, may kodigo ako dito. Savers PH. Yung shop niya. Lilink ko na lang, guys, ha? Yan. Kung gusto niyo mag-order, tikman natin to mamaya. Yun. And then, ayan, may paper bag dito na napakaganda. Ang ganda ng kulay. Galing sa Manuf ko. Yan. Kasi nag-order ako ng soap and then, pinadala niya ako ng sample ng mga bagong product. Ayan. Ano muna? Ganyan. Then, yung mga favorite kong cream noon pa, sa kanya talaga. Ang ganda ng mga cream niya. Ito is collagen elastin cream. Gusto ko mga cream niya before. Kasi nawala din siya gawa nung nag-pandemic. Nag-stop din sila. So, ngayon bumabangon ulit sila. Kaya, support ko pa rin siya. Ito, di ko alam kung ano to. Ano siguro to, parang, ayan parang siyang foundation. Or sunblock cream. Or BB cream. Parang ganun. Tanungin ko na lang siya. Ka-text ko naman siya eh. Yan. Ay, ang ganda. Lakas mga Korean ng mga Korean skin na ito. So, ayan or tinted sunscreen. Tanungin ko siya. Then, ano pa to? Sunblock. Ayan. Sunblock cream with SPF 50 PA+++. Hindi naman ako may ligo. Sunblock. Pinadala niya ako ng samples. So, yun lang guys. Ang ganap ngayon. Pumila lang tayo ng bonggang-bongga sa vaccine ng mga bagets. Ay, ang ganda na itong yung ito guys, ang bongga. Akala mo yung usong-uso sa Korean nga, yung may puff na ano ba yun? Wala. Hindi ko maalala. Pero parang yung sa Korean na na ginagano nila, na liquid, na akala mo ano ba talaga yun? Hindi yung maano sa utak ko. Basta yun. Pag naano ko na lang guys yung kung ano name nito, i-mention ko na lang ulit sa inyo. Okay? So, yun lang. Ano pa ba?
Yun, kakausapin ko lang yung mga supplier ko na bukas mag-pick up kami. Yan yung isa, sabi ko tomorrow 7 AM alis na kami dito sa ano, sa Pasay. Yan. Kasi 3 pick up ako bukas. Dapat gagawin ko ngayon. Hindi na nga kaya. So, tomorrow na lang. So, busy ako tomorrow, guys. If ever na ako makapag-vlog, alam nyo na yan. Okay, so, yan. Oh, no! Zombie! Oh, no! Nangangagat! Oh, no! Ang laki nagat na si tita. Naku! Oh! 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 Oh, my God! Oh, my God! Kinagat na ako ng mga zombie! Oh, my God! Oh my God, yung zombie! Oh my God! Zombie, Ate Ching Ching! Oh no! Magiging zombie na si Tata! Ang dami ko ng kagat! Ano batang ito eh? Ano yan? Ito, gusto pa rin meme na itong anong to eh. Big boy na meme pa rin. Oh, Parchi, nagsusot-sot pa rin yun eh. Tama. Susot-sot pa rin yun ang ano. Yan, big boy na, wag nang magsot-sot na. Sus, naman talaga ang Percy boy ko na yun. Uy, sus. Percy boy. Percy boy. Hey, Percy ka. Sleep na dyan. Nag-edit ako eh. Gusto niya doon na naman sa laptop ko mag-ano, tumambay. Edit si Mami. Edit si Mami. I'm a kabugera. Char. So, yun guys. Dito na nga ako sa taas. Grabe. Hectic ang ano natin tomorrow. Ang schedule natin kasi tatlong supplier yung pagpipick upan namin. Yung dalawa na palalamove ko ngayon. Kasi yung mga pipick upin kasi mabigat yung. So, hindi pwedeng lalamove. Eh, may sasakyan naman dira. And chinarge ako nung isa, 2,000. Grabe. Lalamove pero ano lang naman. Nasa Pasig lang naman yun. 2,000. Sabi ko, hindi. Pipick upin ko na lang. So, yun. Tomorrow. Gusto kong kumain sana kaso wala pa kaming rice. Kasi di ako nagluto kanina, di ba? Maaga kaming umalis at nagpaano nga ng mga bagets. Ayan. So gusto ko sanang tikman tong ano eh. Yung binigay ni Sis Chini. Ayan. Tingnan niya dito pa nga yung ano, yung kape na tinimpla ko kanina. Kape pa rin siya. Umaga. Ayan. Ubusin natin to, sayang eh. Ito yung Great Taste Coffee na chocolate. Ito sira na ata ito. Saso na lang ito. Yan. Tapos pumunta dito kanina si Auntie kasi naglinis siya sa kwarto namin. Yan. Sabi niya, sakto umalis kayo. Pwede ba ako maglinis sa kwarto niyo? Sabi ko, sige Auntie, please. Ayan, natatakam ako dito sa ano. Ayan, tuyo pala talaga siya, herring. Sa tuyo. Magsain kayo konti. Ang bango. Hindi ko na mapigilan, guys. Titikman natin. Kasi alam niyo ako, mga ganito lang, sulit na sa akin yun doon na kapag bigla akong nag-crave, yung ganyan, tapos sa mainit na kanin lang, and then garlic. Pwede. Sarap na ito sa ano, sa ano ba yan? Champurado. Ayan. And then, tikman natin itong ano. Kaso baka maano ko talaga ito makain ko eh. Bukas ka na lang. Ulamin kita. Okay? Hindi mo na kita titikman. Yung bangus. Ayan. Ano bang gagawin ko? Wala, maghilabas na sana ako kasi pinapakiramdaman ko kung kakain niya ako. Kasi kanina, kumain naman pala kami sa ano. Kanina sa Mall of Asia. Actually, nakadalawang rice ako ngayon. De!
Kasi kung hindi na ako magsasaing, magtinapay na lang kayo. Kasi kumain din naman kami kanina. Ano sila, nagmakto, diba? Hindi, nag-chicken fillet ako kasi gutom na ako. Grabe, sakit ng ulo. Tinapay na tayo. Ngayon, ito nakalimutan ko pa kay Anteng ibigay niyo. Mahina talaga ako sa tinapay. Pero favorite ko to, yung with raisin. Hindi na. Magpapansit kanto na lang ako. Carbs! Carbs to carbs! Grabe. Kasi, luluto pa ng ulam. Yung kanin. Yan. 3 pink pills lang to guys. Bukas labas to. And speaking, uminom na pala ako kanina ng pink pills. Mga alas 7 siguro. Kasi sabi ko, maaga kami nga alis bukas nga. Mag-pick up kami. Gawa ng 3 ano yan. Malalayong location yung pag-pick up namin. Sabi ko baka sa biyaya ko abutan. So, uminom na ako ng pink pills para kahit na madaling araw na ako gisingin. At least naka-ano na ako, diba? Wala na yung kinain ko ngayon. So, ang hirap. Bloated ka. Ang hirap gumalaw. Ang hirap. Alam mo yun? So, yun. Mapansit lang kaya ako. Pero busog pa naman ako. Mamaya na siguro.